sana tama. Tingnan mo. Ay! Ano siya guys? Ayan, nasa loob. Hindi ko pala bubos ka. Hindi ko na kasi. Good afternoon mga Marse. Welcome to my YouTube channel. Sorry ngayon lang dahil ngayon dumating ang aking in-order sa Lazada 11.11. So, Christmas shopping. So, eto siya. So, actually hindi ko siya na-receive eh. So, indoors ko lang sa parents ko to. So, hindi ko lang pera. So, medyo na-add to cart na naman ako. Ayan, ang laking binayaran ko, hindi ko alam. Pero sana sulit ang binayad ko dito. So bago natin umpisa ng ating unboxing ng Lazada 11.11, kung bago ka pa lang sa video ko, please like, share, subscribe, and don't forget to click the notification bell para updated ka lagi sa latest video ko. So, umpisahan na po natin guys ha. Okay, ready? 1, 2, and 3. Okay guys, eto na po. Umpisa natin. So, una kong in-order ay etong kay God. So, actually sabay ko siyang in-add to cart. So, magkano ang price niya? Original price niya is nasa 200 plus something. So, nakuha ko lang siya na 88 pesos. So, galing kay Peculiareyewear. So, eto siya. So, medyo yung binayaran, sabi ni nanay, mali daw yung yung price. Kasi nga, iba yun ako dito eh. Ship date, order, November 11, order date. Seller. Yung tracking number niya din. So, by Salimar Trading, ship through Lazada, item package 1. So, eto po siya guys. Ayan. Eto po yan. Actually, dalaw yan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys yan. Ayan yun. O-open na natin siya. So, excited na ako. So, pauwi ko lang kasi galing saan namin eh. Staycation ng aming mga barkada sa napakalayo. Layo yung puntahan namin. Instigation kami ng magkaibigan. Siyempre, minsan na kami makapagpahinga. Napakagaling sa nagbenta kami ng isang condo. So mamay, abangan nyo yung vlog ko doon. So, i-post ko rin sa akin. So, kayo guys ha. Lahat na nag-subscribe, bago ko popin to, maraming salamat. At sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na guys! Para lahat tayo masaya. So, umpisa na natin ha. Okay, eto na. Wow! 89 pesos lang siya. So, 89 pesos ba? Tama ba? Oh, 89 pesos. Tama, 89 pesos. It costs 89 pesos. So, mura siya. Kasi, grabe. Actually, hindi ko nga lahat na-art to cart si Peculiareyewear kasi ang nabasa sa mga review niya, ang gaganda. Ayan. Yeah, wait. Okay, yan. Unahin natin Peculiareyewear. So, ito yun. Unahin ko dito kasi dito ako excited eh. So, it costs 89 pesos. So, ilalagay ko sa description box ko kung para mas madali yung silang para madali yung mahanap kung sila yung seller na to. Ayan. So, ayan. Wow, ang pangmalakas ng bubble wrap. Ayan, bubble wrap. Bubble wrap, bubble wrap, bubble wrap. May pa-bubble wrap pa si Mayora. Yan. Oops. Hirap. Saan ba to? Wait lang ha. Kasi pag sinira ko yung bubble, sabi ko na ang papaglaruan. Yan, wait lang. Peculiareyewear.
89 pesos. Grabe. Nakatipid ako. Tingnan natin. Grabe. Kasi may mga branches naman sa ibang mall. Kasi sobrang layo. Hindi siya. Layo-layo. Kung grabe ka. Kung meron lang nasa may badang mall Caloocan eh. So, nakita ko naman mga reviews. Maganda naman mga shades sila. Mga Blu-ray. So, visit nyo po yung page nila. Ayan, meron na siyang lalagyanan. Ayan, nakalagay. Ayan po, ayan. Peculiar and add. Nabasa nyo po ba? Peculiar and... Nabasa ba rito? Add. Ayan. Ayan, ayan. Nabasa nyo po? Ayan. Ayan. Open na natin. Wow! May tester siya. Ito. Okay natin. Nakalagay dito, thank you for shopping with us. Your trust and support are essential to us and everything is satisfactory. Please leave 5-star positive feedback. Ayan, okay, thank you. More than just an eyewear, it's peculiar. So, eto siya. So, black yung endo kasi mahilig ako sa mga shades eh. So, ayan siya. Tingin guys, that's something ka. Diba? Ang ganda. What do you think? Diba? Ang ganda, diba? Yan. So, peculiars, grabe, ang ganda. Wala naman siyang galos, so okay naman. Lahat ng mga review, ang ganda naman ng mga review nila. Ang ganda. Grabe. Tingnan yung isang ganda, oh. Okay ba? Okay ba, guys? Diba, ang ganda? Ang ganda, di ba? Very nice. Okay. Salamat. So, sa lahat ng gusto nyo, ayan. Ayan. Meron silang Facebook page tsaka Instagram. Follow nyo na lang sila sa... Lagay ko lang sa description box yung Instagram at tsaka Facebook page nila yung at Peculiareyewear. So, salamat. Again, maraming salamat. Yung kompleto siya, meron siya pamuno. So, yan. Excited na. So, hindi naman sayang pag-actor ko ay Lazada. Salamat. Actor na ilang araw. In order 11.11. So, dumating siya kahapon siya dumating. So, 16. So, 5 days. So, okay naman. Mabilis naman. Hindi naman medyo matagal. So, ganoon talaga. Tsaka lang. Tsaka pili-pili lang Hindi naman. Ayan. Salamat, peculiar! Ayan siya. Next is... Eto na. Pangmalakasan. Nabili ko siya ng to 85 pesos naman siya. So actually, kung nakita, pinalo yung vlog ko, bumili ako ng sa isa bang... Hindi ko nabanggitin yun na. So, isang career naman yun. Shopee naman siya. Sorry, Lazada. Okay. 85 pesos. So, maganda siya eh. So, copy natin. Ayan siya. So, para may replacement ng case. So, ayan siya. So, ayan. Ang original price niya is ship by ayan. Anong pangalan? Receiver, tracking number siya. May tracking number siya yan. Then, wala nakalagay na ship through Lazada at GMA. Hindi ko lang. Wala nakalagay na sa ayan. Ayan po siya. Ganyan po siya kaganda. So, may case na po yung aking iPhone 7. Yan, may replacement na ako. Salamat. 85 pesos. Yan. I-post ko mamaya. Isasama ko yan sa makikita yung picture na ko kung maganda talaga yung pagkaka-picture sa... Kasi gamit ko pa ngayon sa mag-vlog yung iPhone 7 ko. So, maya, huwag kayo mag-aalala. Ilalagay ko dyan mamaya, makikita nyo. So, next na tayo. Ito yung hinihintay ko. Grabe. Hindi ako kinakabahan kasi ito yung malaki
Hindi naman siya malaki. Gabi ko kasi kung pupunta ka sa mall, yung 500 plus mo, isang t-shirt lang. So, kung brand bibili mo, kung hindi mo, ako naman kasi, may naman ako sa mga branded, pero kung hindi ko naman bibigyan ng justice, ba't ba ako bibigyan ng branded? Meron namang mga hindi branded na damit na kaya kong i-carry na pareho rin naman na mas cheaper pero mas maganda talaga. Sulit pa, di ba? Like, sa mga ukay-ukay yan. Alam nyo, may nag-request sa akin mag-ukay-ukay haul ako. So, watch out yan. Hanap pa ako eh. So, medyo busy pa kasi si Kuya Eko. So, eto na, bubusan na po natin. Eto ang seller natin is ano yung seller natin? Inspi. Eto, pinapalo ko to si Inspi. Ang dami yung review na magaganda. So, grabe. Natuwa-tuwa ako sa mga designs yan na amaze ako. Parang alam mo yun. Parang bumamasok ka pa. Pubusan na natin siya. So, in-order ko yun siya noong November 11. Dumating siya November 16. Apat na item. Sana tama yung item na to. Wish I could. So, by, ayan o. Nakita niyo po ba? Sold by, baka sabihin nyo kasi niloloko kayo. Sold by Inspi. Ayan po, ayan o. Inspi. Nakita nyo guys? Eto. Ayan, Inspi. Inspi. Sold by Inspi. Ayan, Inspi. Sold by Inspi. Ayan o. Ayan, autofocus. Inspi. Ayan, ship by Inspi. Ayan. Papayin natin guys ha. Excited na ako. Magkano lahat? Magkano lahat? 519. So original price siya per item niya is nasa 559. So may discount ako ng 40%. So about each. So yun. So apat na item doon. Diba? Ang dami mo naman sasot. Marami ka ng pang forma. Diba? Ngayong Christmas season. So, abangan nyo rin yung Lazada 12. Pero ngayon, medyo tipid-tipid tayo guys. Medyo budget muna baka pag-ilan naman ako minsan. Wala akong pera. Ayun, bubuksan ko na siya. Excited much. Wow! Sana tama. Tingnan mo. Ay! Ano siya guys? Ayan, nasa loob. Hindi ko pa nabubos ka na. Hindi ko na kasi. Papig ako. Ito. Apat siya. Wow! Tingnan natin kung ang magandang tela niya. Wow, eto siya. Ayan, eto yung si Hachiko. Small. Eto si Hachiko. Hachiko! Ayan siya. Ano, sobrang liit sa akin. Okay. Hindi niya po. Sobrang liit talaga sa akin. Ang size nito. Ba't ganitong size? Wait. Hachiko. Yan natin Okay, wait lang. Grabe. Anong size to? Extra small! Sabi ko small! Pero okay na rin. Kung extra small siya, sana pagtatagaan ko na yun to. Bagay na pwede na rin naman to extra small. Ayan siya guys. Ayan. Wow, ganda. Next is medyo tingnan natin yung printed niya. Maganda naman ng pagka-printed, di ba guys? Sige nyo ayun maganda maganda, nakakatuwa yung printed niya. Yung tela niya presko sa katawan. Dapat pala small. Nag-extra small ako So, eto pa extra small. Ano iba? Tapas siya ngayon. Yan, yan. Eto siya, ano pa nga ito? Ayan, makikita nyo. Ayan, Inspi piece, extra small. So, sana, imported materials and yan, so, made with the highest quality. Yan. Puro character. Ayan siya. Yung isa navy blue, ito blue.
Yan, blue, maganda yan. Wow. Mamaya pipicture lang ko kung maganda sa akin. Tingin nyo kung bagay sa akin, ha? Ito naman ang ito, Orgy, favorite queen gray. Gray, ayan! Or, Corgi. Kulit. Ang kulit no, Corgi. Ayan, Corgi. Ang kulit. So, ano mo siyang damage. Maganda, sobrang ganda ng tela niya. Grabe. Yan. Next is, ito pa, another. Bleeding ba? Pareho lang, dark. Ito naman medyo, pagka-light siya. Yung Corgi isa, medyo light siya. Ayan. So, yan. So, make sure lang na-adjust nyo lang kung sa mail ko, sa mga video ko. Ayoko nung sobrang. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Oh. Okay to. O, diba? Yan. Mamaya ipipicturean ko ito, mamaya i-post, isama ko sa vlog ko para makita nyo yung pinaka-outcome, ha? Okay, yan. Ayun siya so far. Maganda naman siya. Size niya rin is extra small. Dapat pala small lang ano ko next time. So, next time, small lang kukuhanin ko para ano, mas maganda. Maganda yung tela niya. So, yan. Medyo yung printed niya. Maganda naman. Okay naman. Ayan. Again guys, kung advice ko sa mga mag-order sa mga ganito mga online shop like Lazada, so make sure lang check nyo yung mga reviews kung maganda para hindi naman sa huli magsisigaya. So much better na i-chat nyo muna yung seller. So ako kasi trusted ko na doon at binabasa ko yung out of mga review na maganda naman. So far hindi pa naman ako na pick kaya mo-order na ako, kaya inabesa rin ako mo-order kasi. So ayan guys, so sa lahat ng mga gustong mag-request, please like, share, and subscribe, and don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa latest video ko. So guys, kung may gusto kayo, please follow me on my Instagram. It's me, Echo 007, and my Facebook page, Marcy Echo. At again, maraming salamat sa 1,270 subscribers! Going to 1,300 na tayo guys. So maraming salamat po sa mga hindi ko kilala nagsasubscribe. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat po. Hindi man alam ko hindi naman perfecto yung mga vlog ko. So salamat sa mga support at sa mga friend ko. So maraming salamat po. Sinuportahan niyo ako sa mga nag-comment, nag-encourage sa akin. Maraming salamat po. So again po, I'm your Marcy Echo. Signing off. Medyo inaantok na ako. Okay guys, so see you again for my next vlog. Bye bye. Ayun siya guys. Ganyan oh, okay ba? Medyo maliit. Okay naman. Gusto mo mga pizza din. So ayan.